Quirino Avenue. Buti nga, buti binago nila yung exitan dyan, no? Hindi nila binago, grabe traffic dyan. Kasi yung kumakaliwa papunta ng ano eh, Quirino. Sige, kaya ba? Ano nga, ang daan, puro na sa taas, ano? Truck na lang sa baba. Oo, sila. Doon ka lang sa nga masikip, nandun yan. Dapat. Wala yan dito sa ano. Dapat pag sila doon sa mga ano, kumpanya, yung sila ng memorandum na may limit. Bigat. Wala eh. Hindi sila kikita pagka nabisuhan nila. Pira lang eh. Uy, bawal dyan. Pasti lang daw. Madali pa eh. Bawal pa yung inutulan niya. Kaya marami tayong naisap. Ha? Ulang uli. Maraming potato. Kaya maraming ayaw sa income. Ay. Yan, shout out. Yan, special lang hindi ko para sa kinabukasan. Kaya natin muna tayo ngayon. Ayaw ko na mag-ride. Yan, shout out sa 0 viewers natin. Natin lang ako kay Hungry Driver. Kami ng Bicol ngayon. Dito kami ngayon sa Osmeña Highway. Ayan. Oo. Dapat. Kaso, mahirap na. Wala pang upload eh. Mag-photo vlog na nga lang ako eh. Pero mag-photo vlog na lang ano? Ayan, nabasa na ang mga truck. Benta yung mga charity vlogger. Maraming views. Maraming dito.
Noli ba? Ah, Kuya Noli vlog. Plano. Ayaw kumakain ng ano? Charity vlogger yun. Hindi ko mo maisama, no? Hindi ko sa kanya. Kung ano nakasalubong mo yun. Nakasalubong mo yun, pauwi ng Bicol yun kahapon eh. May Noli. Kasi pag maganda rin yung diskarte niya. Oo. Yaring pabas siya. Ang agot views. Yaring ang pinabas niya. So lang, ano eh. Meron yung iba na content creator, ano eh. Kailangan, papanoorin mo rin sila lagi. Siyempre, ikaw, mapabayaan mo na yung sa pagpa-vlog mo kaysa nakatuto kasi kanila. Content creator ka. Na yung full support talaga ng ano. Kasi mga anak mo, ito yung pwedeng pilitin naman o dapat mo. Oo. Kung may time lang, save lang. Kasi lumalabas ako sa speed. So, nakabilol ka naman eh. Iniisip ng iba, hindi porket hindi tayo nag-comment. Oh, so, wala, hindi iniisip nila, hindi na tayo nanonood. Oh. Sa lahat ng mga kaibigan namin mga content creator, kung tayo feeling binabaliwala. Kasi may mga sarili tayong mga channel na kailangan bigyan din ng atensyon. Kasi kung yun hanap nyo, pare-pareho yung goal natin. Lalo yung mga katulad nito, tracker. Sama ng loob. Parang na content creator na tayo eh. Nandun pa rin tayo nakasupport sa mga... Lalo na mga monetize na tayo, kailangan na mag-focus tayo sa sarili natin mga channel. Lalo pa sa akin na ang hirap kaya. Ay, pag-i-edit pa lang eh. Pag-i-edit pa lang. Tapos gumawa pa ako ng Instagram, TikTok, sa page. May YouTube pa po. Kaya nga yung iba na yung iba na kumikita na talaga sa YouTube. Nagmukuha na sila ng babayad din sila ng taga-edit eh. Hindi na nila kaya yan eh. Mag-isa eh. Mga pamilya ko, huwag mo nasahan yung support nila. Kasi yan, nandiyan lang yan sila, nakatingin lang yan kung ano yung nangyayari. So lang talaga, meron talaga na nagtatampo na hindi na susupport eh. Ang akala ng ibang kamag-anak natin, kumikita na tayo. Kumikita pa tayo. Pa yun sapat para makabawi tayo sa mga invest natin. Invest din tayo. Laging kit. Load. Akala nila libre lang mag-content creator. Hindi pa sumasaho. Dami na gastos. Negosyo din yan. Mag-invest. Ayun, still 0 viewer pala tayo ngayon. Charap. Sa YouTube to. Hindi pala ako upload, kaya mag-live mo na. Ito paano, update. Edit sana ako, pinilit ko na mag-upload. Kumuha ka na ng hulugan. Medyo malaki-laki. Ha? Yan pala yun. Kasi hindi ka nabunot doon sa Purapon. Wala eh. 3,000 lang pala yun. Oo, mababa lang yan. Pero mataas yung storage ha? Oo, mataas. Tapos yung battery niya, 5,000 na rin. Oo. Okay na yun. Ayos na rin.
bibili ko sana, kukunin ko sana yung Phoenix. Wala man sila sa Phoenix. Kulang. Ano yun? Opo na lang. Sana ako mangutang kasi lumiran ako ng libre. Walang down payment? Wala. Okay. Libre utang. 13,000 buwis. Oh, asus pa magamit sa ano. Hindi kailangan talaga ako mag-ipag-edit. Kapag nagla-live ako, dapat yung nakapag-live ng matagal. Kasi nag-overheat yung cellphone ko natin. Minsan nang mag-live ako, tapos pagka nag-end ka na, mayroon nakalagay doon na, ano, 30 days. Hindi, option. Pinutin yung settings option. Oo. Tapos, pinutin yung never delete. Kaya kita mag-30 days na, nawawala na yung live ko eh. Sayang. Delete na eh. Pinutin yung settings option. Ano pala yun? Hindi, wala naman yan. Pinalik na naman. Dito na kami sa ano, sa Tingkol. Pasok na kami ng ano. Hoy! Sakman o man yun? Sakman? Parang kasing istora niya. Man ano? Oo. Lakas. Anong band yung awan ha? Oo, band. Bandurugas. Wala ka ligin. Ano rin dyan ha? Wala ka nang init-init dyan. Aircon. Kasarado lagi bintana. Kailangan niya buksan talaga. Ay. Ay, rin yung house pagpasok niya. Aircon na. Hindi, pwede dyan ay. Pwede dyan. Ha? Sa araw siguro? Oo, araw pa lang. Gabi, supermarket. Mali yung pinasukan namin. Papunta doon, bawal dyan, papunta. Pero pag umikot ka lang, babalik ka doon, pwede. Ay, yung unang akit pala, yung unang. Oo, bawal dyan. Yung unang. Unang magandang. Oo, so may airbase. Airbase yan. Tapos gaganon ka dito, diretso ka dito. Ay, napay natin yan, pakit tayo dyan. Hindi ka pamasado eh. Magpauwi pa. Pauwi dito, pwede ka naman. Magpauwi. Yan. Dala ko na sa Las Piñas, Las Piñas po. Bawal din. Bawal. Saan yung permit doon? Kailangan may stop. Stop. Ay, kita wala pa 2,000. Ay, kung pa pala yan. Bawal yung shout out sa mga viewers. Kaya kasama ko yun si Hungry Driver. Shout out yo. Pinanti lang ako ngayon. May ano may laman? May text? Yan, babasok na kami ng ano. Kulang na kulang sa side. Oo. Dapat na, pag dito sa syudad, kasyudada na, malakas dapat yan. Dapat yan, marami sila side. Kung nangyayari kasi, ilan lang yung sila side sa dami ng mga gamit. May request na sila tawag.
kung marami nakakunik. Lalo nga, yung ano nga, yung converts, pagka marami nakakunik din, umihina na rin. Iba yung driver niya. Alin? Hindi ko yan. Oo. Dito. Ano ba pa? Santo Tomas. Kaya mo naman eh. Parang sinauna pa yata yung tractor niya. Jamie? Unpraisable, no? Marami sanang malalaki sa ako dito, kaso nga lang, kada sa ano, sa pila. Malaki ang sahod mo, wala ka naman ligo-ligo. Kaya ka nang uwi. Oo, alas ko lang uwi yan talaga dyan. Kahit kay dyan rin, buwanan. Ito lang dito sa atin, pabor sa atin. Pabor kasi, araw-aras, kasi na uwi. Kaya nga kung madagdagan lang ng kunti ang sahod dito, okay na. Okay na eh. Gawin lang ng 3-5 yan. Laban-laban na yan. Yan, kailangan siguro umayaw muna lahat sa biyahe. Gawin lang yan dito. Siapon talaga. Isang muna dyan, dito ka naman. Yung iba naman na ano, biyahe mo dito. Sige, dyan ka dyan, okay na yan. Ikutan. Wala pa rin nangyayari. Mahirap, maganda naman mag-arawan na lang sa loob. Putik dito, putik ako dyan. Pagpasok ka, paglabas lang ko ng kotse, pupunta ka dun dito sa gitna. Putik na yun. Iyak yung kusina ko sa kanya. Paglabas pa lang doon, punta ka dito sa gitna doon. Hindi iniisip na marami yung ano, bumibili sa lumulusok doon sa ano na yun.
mo doon? Isa lang? Oo. Hanggang sa setting. Alis na din kanina alas 3. Ang alin? Ngayon lang? Ako ba? Okay na sa akin. Buti ka. Antokin yun. Dalawin ka lang sa mga kapot. Hindi mo na sila kaya nila kapag nila eh. Oo eh. Sa Iloilo kasi Natulog si Marco. nakain sa pato doon. Ayun na. Nakorpeta na. Dito, ilang oras lang. Doon ka na sa Batangas. Sakay ng barko, tulog ka na. Bakit kaya gaya? Kala ko naka-exit na tayo yung sukat. Ito pa pala yung sukat. Repair din. Justin Chow. Nakuha mo rambutan mo doon. Hmm. Paalala lang yun kasi may utang. Kaya mga ako, ipadala din ko utang. May utang pa ako rin. Bibigyan doon. 250 utang pa doon. Parang binigyan ako siguro mga 5 kilo. Tapos naman, mga mura ng kilo. Hindi, kaya na po talaga tatlong araw sa kanya. Tama na yan. Sira na yan. Hindi, matagal pa sa tayo. Hira. Kasi presko pa doon sa lugar na yun. Din sa Manila, tunturin nga, makita mo yung tindan rambutan doon. Pero okay yun. Okay pa yung loob. Sa Coturin, sa Supit, din ako tuklapin. So, RR, ay yun o. Tawag doon. Kasi yung tuklapin na yun, RR eh. Yun tinatawag na RR. Doon sa kapatid ko, dami. Sa bukas, nadala ko doon. Dito sa una ng ano? Oo, ba? Pabol, ulit. Alit. Ang pangit tong kalsada na ano? Yung espalto na, Ano? oo. Pagkatuwa ng mga nibilak. Kaya, iwang-iwang ka talaga. Mahirap niya kung magmayabang, hindi kita ngayong ganyan. Ano kasi, ako na lang. Tulungan niya talaga. Oo, minor. Kasi kung mga tao pa, hindi nga ko yan. Yan o, sa may ano, may paglagpas ng sana. Yung trailer ko, tumiwang eh. Iwang talaga eh.
yung ano dito. Maintenance dito sa mga ano na to. Skyway. Sarap ko nga ano yung papagawa yung siguro ko. Yung napapachikip yun. Yung napapachikip. Pagka ano yan, kinakapos, parang kinakapos yan. Nakapos na. Patuloy ka patuloy. Oo. Wala. Ano pa kaya mo berti ka na Alam mo na, ewan ko. Star Mall. Ay, basta pala tayo sa Star Mall. kailan natin. Ganyan, di ba? Tenet? Bicol ba? Oo, pwede rin. Parang kapuso na labas na yun. May tumapik sila. Batik. Aray! Ayun o, bag. Pag yung truck ko dumaan dyan, grabe. Ayan. Traffic
ngayon. Diyan yung may ano eh. Sa unahan. Yun, naabangan na si Buddy. Yung maganda lang dito, pagka nasiraan ka dito, pag kaya mo ayusin, bantayan ka nila. Hindi tulad dun sa ano, nakatutok na yung wrecker. Dito, tanongin ka, ano, kaya mo ayusin? Tulad sa C5. Siraan ka, kahit palit ka ng gulong, putik na yan. Siraan ka na ng ano nila, towing bar. Ito ngayon, dito. Dito yun, yan o, yan. Yan, yan, yan. Lalim pa naman. Ay, sarap. Sarap buhay yung upo lang. Lalalim na, no? Alas 12. Tuloy tayo, maaga pa. Ano na? Wala na. Sarado. Ginagawa na kasi dito. Woo! Ayun yan doon, Santa Rosa. Lalaglag na yata yung karga mo, ha? 400cc.
Oh, Ano, kaya ba? Lapit na ba? yan, malapit na yan. May libi din. Wala na, wala na. Tarosa. Meron na. Mamadali tayo dito eh. Ano gusto mo dito mo? Ilabas mo dito. Kawawa naman yung mga siwigan pa. Baka sabihin ng nakasasabing ulan. Wala na kasi pinagtanggal na kasi yung mga libi dito sa ano. Wala nang ginagawa yung pinapalawakan yung express. Ah, sa Southwood pa lang pala tayo. Oh. Uy! Ikaw, Ikaw! Yari ka dyan. saan road na yan? Diretso dapat. Diretso dapat yun. Baka exit sila ng Southwood. Oh! May ligaya at tumbang. Oh, sayang nga. Pangalawa. Ano na yata ang ano niya doon? 30 plus na yung followers. Sayang na yung ginagastos na. Tulad niya kayo ma-discount page. Hindi yung kumikita naman na yun. Oo. Ano yun eh, bumili siya ng page. Pizza. Tulad niya ako. Oh, 76k followers lang. Laki nga, no? Bumili yun. May pira ka naman. Hindi naman siya. Mas wala. Kailangan mag-import ka na. Mag-upload. Wala na kung kailan ano. Paisip ng magandang content. Baliw-baliwan. Baliwan ka na lang. Kung sa'yo na.